Ang nawawalang workbook ni Dwight Andre Culinares ay natagpuan na kaninang umaga. At dahil doon, ganito ang mga nangyari. Noong isang araw na nawala ang workbook ni Dwight Andre, hinanap niya ito sa kanyang classroom ay hindi niya ito matagpuan. Subalit, nung siya ay nagalit ng gabing yon at nagchat siya na magkakaroon ng concern sinumang kumuha, kinabukasan ng Lunes ay kanya itong natagpuan sa ibabaw ng lamesa. Sa pamamagitan ng kanyang ka-classmate na si Rachel, tinuro ang workbook at nandun na. Ngunit ang salarin ay hindi niya ka-classmate. Kinuha ang workbook dahil sa sobrang galit at selos. Dahil sa pagkakakala niya na may gusto ang kanyang girlfriend kay Dwight Andre, itinago niya ang workbook. Nung gano'n naman, pero nagkikwentuhan kasi silang dalawa ay madalas banggitin ng kanyang girlfriend si Dwight Andre kaya ito'y pinagsilosan niya. Kinuha niya ang workbook ng kalihim at itinago hanggang sa mabakbak ang pangalan ng mga workbook na ito. At nang malaman niya na nagsumpa si Andre, siya ay natakot at ibinalik niya ito sa classroom habang busy ang mga magkaklase sa debate. Ang salarin ay nandito lang sa loob. Siya ang siyota ni Yano. At siya yun! Patay na.